Namin CR ni Rizal. Napaka-high-tech po yung CR nila dito. Pictures are next. Pictures CR. Yes. Alright. So ito yung first stop namin, CR ni Rizal guys. Dito sa National, ano yung Natural History? Natural ni Ramirez. Ano kami guys? Actually, nagpapatila lang kami ng ulan eh. Diba guys? Sabi siya tayo sa video. Saan na tayo? Sa Beach. Laba Beach. Ray! Yan si Kano. Parang may nakakasay lang. Talaga. Kaya bawal. Gagi na ilang sila. Pang ilang floor na natin? Fourth floor na dito sa National Museum. Natural History. Daming pwede makita dito and libre lang entrance. You should bounce.